Hello, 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 hello. Okay, isang magandang araw sa inyong lahat and it's another day na naman, no, para, tawag dun, another day to survive again, no, as our, dami nating requirements na ipapasa, no, and umaga pa lang sa akin eh. Nasa ano kasi ako, America. Nasa America. Anyway, kailangan minsan 'pag ano, 'pag napapagod na tayo, wala namang masamang ano, eh, tumawa 'no? Anyways, magandang umaga sa inyong lahat. And yung umaga ko napakaganda, eh, 'no? Ikaw ba naman, makita mo ba naman yung mukha mo sa salamin, eh, ang pogi kong 'to, 'di ba? 'Di ba sinong hindi gaganda umaga dun, 'di ba? Ano ba naman 'yan? Anyway, we're going back 'no, na seryoso na. Kung anong mang araw niyo 'to pinapanood 'no, welcome to our last lecture o last na po 'no, Gravimetry part 3 kasi pagod na ako, eh. Pagod din. 'Di, joke lang, para sa'min din naman 'to. Okay, let's go to our last lecture in gravimetry, which is our gravimetric factor and gravimetric calculation. So I want you to take a deeper focus 'no, on this video kasi yung midterm, yung exam niyo ano, dito magfo-focus 'no. That's why it is very important that you learn the concept 'no, and basically alam niyo kung paano i-solve yung problem, hindi niyo sinasaulo yung steps ng problem. Dapat alam niyo kung paano, 'no? Para kahit anong problem ang ibigay sa inyo, you are able to answer that, 'no? Without looking at your notes or even looking at the steps on the internet, 'no? Or because as long as you understand the concept, walang mahirap, 'no, na problem na ibibigay. Okay, let's start our problem. Umaga-umaga bulol agad, eh, 'no? Okay. Ha Question, how will you convert mass of A into mass of B? No, 'di ba? It's in order for us to convert this mass, no? Sige, susulat na ako. Grabe yung teacher namin sa naisipan na ako. Okay, in order for us to convert this mass A, no? Para ma-convert natin itong mass ng A sa isang mass ng B, anong ginagawa natin? Kunyari may mass tayo ng sodium, gagawin nating mass ng iron. What Anong ginagawa natin? We use what we call the stoichiometry, no? In normal solving, you will always use stoichiometry in order to convert this A, mass ng A, para maging mass ng B. Such that, yung mass na to, no? Kunyari, ito yung reaction ko, no? Kunyari, meron akong 2A, no? Kunyari, ayun yung relationship ng reaction. Tapos gusto ko makuha itong mass neto, i-convert ko sa mass dito sa kabila. Tama? Now, if we have our grams of A, no? I-convert ko muna ito saan ko i-convert muna to? Para magamit ko sa mole ng A. Paano ko i-convert to sa mole ng A? Mass over molar mass ng A. Tama? Times. So, ko-convert ko to sa moles. Tama? So, in order for me to convert that to moles, I will have a moles A. No? So, yun yung sagot ko. Tama? Kasi di ba mass over molar mass, I will convert this to moles. Tapos, paano ko i-relate to? Itong A, nandito yung B. No? We will use what we call the stoichiometric equation. Stoichiometric coefficient, no? Ibig sabihin, sa 2 moles ng A, meron akong 1 mole ng B. So, na-relate ko na, no? Then, yung makukuha kong 1 mole ng B, i-convert ko ngayon, saan? Sa mass. Paano ko i-convert? Using the molar mass of B. So, 1 mole ng B is equal to the molar mass of B. Which I will get that this mass, no? I am able to convert this mass to this mass, no? Yung mass ng A, na-convert ko sa mass ng B. However, ang dami mong pinagdaanan, no? There is a lot of, gumamit ka ng stoichiometric equation. But basically, mass to mole, yan yung sinabi ko kanina. It will relate A to B kasi gagamit ka ng stoichiometric,
That's in stoichiometry, no? Pinag-aralan na natin yan ng grade 8, grade 9, grade 10, grade 11, grade 12. Because there is something shortcut na tinatawag yung mga chemist, no? Na kung saan, na yung mass ng A ko, I will able to convert this mass ng A to another mass of a compound, no? By using what we call the gravimetric factor. Now, pag sinabi kong gravimetric factor, this is A, itong A na nakalagay dito, ito yung ratio, no? And the M salt, or this is the analyte, basically, M is the M weight, no? M weight, kadalasan, ayun yung precipitate. Shortcut na yun, ha? Weight of the analyte is equal to the weight of precipitate times the gravimetric factor. So, ito lang din yun. So, basically, kapag isa-summarize ko tong problem na to, kadalasan kasi ang hinahanap, itong percent analyte. Now, in order for me to find the percent analyte, I am able, kadalasan given tong weight ng substance pero pwedeng ito rin yung ipahanap, no? Now, this weight of analyte times the gravimetric weight of analyte is equal to the weight of the precipitate, no? Times the gravimetric factor times 100 to get the percent analyte. But basically, there, kapag isa lang yung given, no? If there is only one unknown, no? In the problem, pag isa lang yung hinahanap, for example, percent ng Fe nga, palagi na lang given yun, no? Percent ng iron. So, percent something over the mass ng sample. Tapos, ito yung mass ng aking something. Why? How will be able, di ba, ang percent ng percent A is equal to A over total. Tama? Percent B, B over total. Percent something is equal to this box over the total. No? Itong equation na to, this is what we call, this one is the gravimetric factor. Tama? Ngayon, how I am able, if I am given the mass of the precipitate, no? Binigay sa akin ay mass ng precipitate, pero ang pinapahanap sa akin ay percent ng something, no? How would I relate that mass of the precipitate to percent something? No? By using the gravimetric factor, I am able to convert this one compound to another compound. Naintindihan? Kasi itong compound na gagamitin natin, o itong mass ng something, no? Pag sinimplify ko to, ang makukuha ko din ay mass ng something over ng mass ng total mass ng something ko, which is the mass of sample, no? Kasi, kumbaga, kung i-relate ko to dito, kung meron akong percent A is equal to A over total, ang nangyayari sa problem, ang binibigay sa atin ay B. Saan lupalop ko kukunin tong B? No? Paano ko gagawing B to A? At sabi ko nga kanina, in order for us to convert mass of A into mass of B, we are going to utilize what we call the gravimetric factor. For me to convert this given into a useful basta para ma-convert ko itong letter B, no? Tawag doon, nawala na tuloy ako umaga kasi sinisipon pa ako. Para ma-convert itong B into A, we will use the gravimetric factor kasi percent A ang hinahanap, hindi naman percent B. Tama? So that's the use of the gravimetric factor. Tatandaan nyo palagi yon, because the use of the gravimetric factor, no, ginagamit siya pang convert ng isang compound to another compound. Or basically, pwede rin naman na yung mass ng element, no, mako-convert mo yung mass ng element into a mass of the compound using the gravimetric factor, no? So that's all. So paano ba hinahanap yung mass ng yung gravimetric factor? For example, this is my salt or the analyte, no? I-divide ko yan sa Mg2 P2O7. You need to find there what we call the common ion. Ano ba yung common ion nila? Ito, magnesium. Tama? So, si common ion, ibabalance nyo, no? Si ion dito, ibabalance nyo dito. Since 2 ito, no? I will have 2 Mg dito. Gets? Ulit. May mass ako dito. Ion.
Ito, kunyari ito, mg. Mahirap kasi sulat sa mouse. Over mg 202 PO7. Ano yung common element na meron ako dito sa numerator at meron ako sa baba? Kasi 'di ba mass sought over mass weighed, anong meron akong element? Siyempre common sense na lang mg. Ngayon gusto kong i-balance ngayon 'no, na kailangan yung mg ko sa denominator equal dun sa dami ng mg ko sa numerator. So I will just multiply it by 2. So mentally, anong gravimetric factor nito? Anong gravimetric factor niyan? So kung may dalawang copper dito, may isang copper dito times 2 ko, may gravimetric factor is equal to 2. Yun lang, no? Molar mass nitong copper oxide divided by molar mass nitong copper to thiocyanate ba to? Oo. Copper thiocyanate, no? I will have, then multiply ko sa gravimetric factor na 2. Dito naman, since 3 dito, 3 din dito. So what is my gravimetric factor? I have 3. However, kung ang PB dito ay 2, what would be my gravimetric factor? Di ba? PB 3. Tapos sa baba, meron akong PB2. Paano ko malalaman kung anong gravimetric factor niyan? I would multiply this by what? By 2. Para maging 6 to, numerator. Then I will multiply this 2 by 3. Para maging 6 yan. So my gravimetric factor is not 6, but basically 2/3. No? So yun yung ipang multiply nyo dito sa molar mass ng mga to. Ito naman, H2S. Ilan ang gravimetric factor? 1. Ito lang, 1 lang din. So basically 1. Ngayon, kung 2 to, 3 to halimbawa, tapos ito 4. No, ano yung gravimetric factor ko? Ito times ko sa 3 para magpantay. Ito naman times ko sa 4. What's the answer? 12. Ay, 3/4. Gets? Okay, next. Problem solving. Ito yung sinasabi nating one unknown, no? One unknown, one problem sinasabi ko. Ito yung sinasabi nating isa lang yung hinahanap. Aking Cynthia uses a sample of commercial barium chloride, no? And was weighed and found to have a mass of 10 gram. Madali lang itong problem na to. After dissolving in water, excess sulfuric acid was then added and the precipitate was filtered, dried, and weighed and was found to be 10.55 gram. Calculate the percent purity of the barium chloride. Ngayon, paano syempre una nating hahanap sa problem is ano ba yung tinatanong? No? Ano yung pinapahanap ng problem? Kasi ang problem ang boss natin eh. No? May pinapahanap siya sa atin by giving us this clue. No? Ito yung mga clues natin, mass of 10 gram at meron tayong mass ng precipitate na 10.55 gram. Now, hindi naman sinabi sa problem kung ano yung ating precipitate. Ang sabi niya lang, gumamit si Chabelier ng barium chloride at excess sulfuric acid. So, what's our equation? Our equation will become barium chloride plus H2SO4. Now, if the problem didn't specify kung ano yung precipitate na lalabas, no, you should be able to predict the precipitate, no, by using the nagsag rules, no, or the solubility rules, no. Ngayon, pag nag-double displacement reaction ako, ano mangyayari? Si barium didikit kay barium sulfate. Tama? Di ba ang sulfate sabi sa nagsag, always soluble. But there is an exception, which what we call the Castro-Bear, no? Ito yung B sa Castro-Bear, itong barium. Kaya siya naging insoluble, no? Since meron na tayong product, no, barium sulfate, ba't ako nagka-HCl dito? Kasi nga double displacement eh. So basically, para makapag-produce kung HCl ang gusto mong amount, no, gusto mong makuha, kailangan ko paghaluin itong barium chloride at hydrosulfuric acid, no. Itong hydrosulfuric acid, ito ay ginamit namin to eh. Hindi siya ganun katapang. Depende sa pH niya. Kapag yung purong H2SO4 at hindi mo dinilute, yung balat mo, tawag doon, kasi nadapuan ako nito eh. Nadapuan, ipot. Ginamit namin to dati.
paggawa ng biodiesel, itong H2SO4. Yung paborito ko yan. Okay, let's use our formula in calculating the percent purity, no? Percent ng something, no, equal sa mass ng precipitate, no, times the gravimetric factor, ito lang din naman yun, over na mass ng sample times 100. Now, question, pwede ba, kunyari, ang pinapahanap sa atin ay percent ng precipitate. Kunyari lang, percent purity of the precipitate ang pinahanap. What would be our equation? Ito, magiging percent precipitate is equal to mass ng something over molar mass ng something, tapos i-convert natin siya sa mass ng precipitate. Tandaan yon. Kapag ang pinakalculate ay purity ng precipitate, you should focus on the precipitate itself. So, percent ng precipitate is equal to mass ng precipitate. Para makancel tong precipitate, ay, percent ng precipitate over mass of something, para makancel tong something na to, i-divide ko sa molar mass ng something, tapos i-convert ko sa precipitate. Ganun ha, hindi porket ito yung nakita niyo sa equation, palagi ng ganun. Basta ang concept, kapag isa yung pinapahanap, no, kung yung pinapahanap sa atin dito, dapat, kung A yan, dapat A din yung gagamitin kong mass dito. Kung Z ang binigay sa atin, i-convert natin yun sa A using the gravimetric factor. Kasi bawal sa rule na Z over sample, total of the sample. Percent A nga pinapahanap, di ba? Bakit yun ang gagawin mo kung hindi naman yun ang inutos sa'yo? Di ba? Ganun lang kasimple yun. So, kung Z ang binigay sa atin, we should be able to convert that using the gravimetric factor para maging A siya over the mass ng sample. So, dan lang ka-basic yun. Ngayon, kung meron, ay, parang natanggal yung ulo ko. Natanggal yung ulo. Tasik na ata yung laway ko. Anyway, so, substituting this mass ng precipitate, sabi ko nga kanina, mass ng precipitate natin ay mass ng barium sulfate. Okay? Ngayon, kung barium chloride to, dapat yung kalalabasan ko dito is barium chloride din, no? Take a photographic memory of that this would, the given, ito yung given na barium sulfate will convert that into barium chloride. But since the given, no, ng ating mass na sample ay 10 grams, so I will have a 10 gram here, and the 10.55 gram coming from dito, no, the precipitate was filtered, hindi sinabi but basically barium sulfate lang din naman yun, times the molar mass of the barium chloride, ito rin yun, 208.23, and the molar mass of barium sulfate, ito yung 33.4. So, certain nyo nga, hindi nyo na ikakalculate itong mga molar mass na ito kasi search nyo na lang sa Google, no? Yung face-to-face, kakalculate mo pa yun mano-mano, dagdag oras pa yan. Minsan namamali pa kami ng molar mass. Pag-calculate ng molar mass, ending mali lahat. Galing, no? Okay. Basically, ang makukuha mo dyan ay try to calculate. 10.55 times 208.23 over 233.4 over 10 gram times 100. So, the answer is 94.12%. Huwag niyo kakalimutan yung unit, 94% weight per weight. Kasi percent purity. Okay? Okay, next. Problem to. Ito na yung tinatawag nating two unknowns, no? Medyo mahirap tong problem na to. Pero may shortcut dyan. Tuturo ko naman. Okay, I would like you to take a picture of this problem or copy, no? Kasi may ipa-play akong video. Yung video na yun, re-record ko na, no? Na sagot dito, okay? So, please take a copy of this problem, please. Or take a picture, no? Para makasunod kayo. Kasi I will play the video na, no? So, please take a look a copy of this problem. Start na ako mag-play ng solution. So, na-copy nyo na ba yung problem? Okay, let's start. So, in solving any type of problem, no, kahit hindi siya gravimetry, kailangan natin magsulat ng ating strategy first. Ito yung solution dun sa problem. So, sabi ko sa inyo, kopyahin nyo yung di ba? Yung problem, ang tigas ng ulo nyo, hindi na naman kinopya. Picturean nyo na lang, no, para makasunod kayo. No, yung tinatanong sa atin, calculate, hanapin nyo muna yung tinatanong.
calculate the percent weight per weight or percent na lang na Cl and percent barium chloride in the sample. So, ulitin ko ha, in the sample. Hanapin nyo muna yung tinatanong. Calculate the percent weight per weight or percent na lang na Cl and percent barium chloride in the sample. So, ulitin ko ha, in the sample. So, basically, anong formula nito? Sodium chloride and barium chloride. Percent. Ibig sabihin, meron akong percent ng sodium chloride equal sa total, no? Total mass ng sample over mass ng sodium chloride. Tama? Then, the next equation would be percent ng barium chloride equal sa mass ng sample per mass ng barium chloride. Tama, ganyan ang formula. Ngayon, since nakagawa na tayo ng equation dun sa tingnan natin kung ano yung mga given. Binigyan tayo na daw na ang total mass ng isang sample ay 0.2356 gram. Okay, na nagko-contain lamang ng sodium chloride at barium chloride. What would we do? So, in the first sentence itself, a 0.2356 gram sample of a mixture containing only sodium chloride and barium chloride, no? So, kung meron tayong sodium chloride plus barium chloride, no? Yung grams daw nito ay equal sa 0.2356 gram ng sample. Tama. Tama. So, may mass na tayo nito, no? However, paano natin mahanap itong mass ng sodium chloride? Paano natin mahanap yung mass ng sodium chloride? Sige, isipin nyo muna. Paano natin mahanap yung mass ng sodium chloride, ang mass ng barium chloride kung hindi naman siya binigay? Tama? Doon ka mag-uumpisa. Kailangan mag-work ka backwards, no? Ganun ang pagsusolve ng problem. Kailangan mag-work ka. Alamin mo yung tinatanong, alamin mo yung formula ng tinatanong, tapos tingnan mo kung ano yung kulang. Ayun yung hahanapin mo. Tama? So, mass ng sodium chloride. However, wala namang binigay na mass ng sodium chloride. Ang binigay lang ay mass ng sample. Pangalawa, may binigay pa siyang clue. Tama? The second clause ba tawag dito? Diba? Was analyzed by adding AgNO3 or silver nitrate, yielding to a precipitate na what we call silver chloride. No? Halimbawa, hindi binigay yung precipitate na silver chloride. For example, nag-yield lang ako ng 0.4637 gram ng precipitate. Pero hindi sinabi sa problem kung ano yung precipitate. What would you do? For you to know the precipitate that would form if it is not specified, gagawin mo, ipipredict mo ngayon yung precipitate gamit itong mga reaction at yung reagent na dinagdag. Ngayon, kung meron kang sodium chloride, meron kang barium chloride, basically meron kang AgNO3 minus. So, pipili ka dito ngayon sa reagent mo kung ano yung magre-react dito. But basically, since nitrate, according to NAGSAG, is always not soluble, always soluble, hindi na siya makakabuo ng precipitate. X na yan. Ito na lang, anong ipapartner mo dito? This is metal. Para makabuo ka ng compound, no? Ng ionic bond, no? Saan ko siya ipapartner? Dito ba sa sodium? X na rin yan. Dito ba sa barium? X na rin yan. Kasi ito lang ang non-metal. Tama? Siya lang yung makapag-share ng negative. Siya lang makapag-share ng negative charge dito na natatanggapin niya. No? Since ito lang, ang mabubuo kong precipitate is AgCl. Now, we have the clue na. No? Kasi ang nag-yield daw ako ng 0.4637 gram ng AgCl. No? We can construct now our second equation. No? So, kung meron tayong equation 1 na ito na equation 1 natin.
we will have our next equation, which is the equation 2. No? For us to provide information on the equation 2, alam natin na yung gram ng AgCl plus gram ng AgCl equals sa total grams ng AgCl. Tama? However, itong AgCl na ito yung ambag nino. Sino nag-ambag ng AgCl? From the sodium chloride. Basically, this gram AgCl is from sodium chloride. From sodium chloride. This gram AgCl from barium chloride. Isipin nyo lang ambagan sa inuman. No? Ito yung total na ambagan. Siyempre, ito mag-aambag. Ito mag-aambag din. No? Ito yung inambag niya na gram ng AgCl. Ito yung inambag niya na gram ng AgCl. Kung mass nun, total nun, ito. Tama? However, since mass, meron tayong 2 equations, 2 unknowns, no? Kasi, wala naman binigay na grams ng sodium chloride. Now, di ba ang concept sa gravimetric factor is we can use gravimetric factor to convert the mass of one compound to another mass of compound without using stoichiometry. Tama? Gagamitin mo lang yung gravimetric factor. Yun yung concept ng gravimetry eh. So, what would you do? What would you do? Ano gagawin mo? For you to solve this one, you use the gravimetric factor. Saan ba siya nagumpisa? Sa gram ng sodium chloride. So, you will start dito. So, gram ng sodium chloride. Mumultiply ko. Saan? Molar mass ng, ano formula ng gravimetric factor? Molar mass. Siyempre, kung ano yung nandito, yun din ilalagay mo dito sa baba. Shortcut yun, ha? Tapos kanina sa taas, kung saan mo siya i-convert sa molar mass ng AgCl. Question, is there a gravimetric factor here? Kung anong common ion nila? Di ba sabi ko kanina na kapag makukuha mo ang gravimetric factor, you will balance the common ion na meron yun sa i-convert mo. Since ano yung common ion dito? This is the Cl, no? And the Cl here. Tama? Ngayon, since parehas, since balance naman sila, wala kang gravimetric factor. 1 lang yon. Kung tutong nasa baba, ano magiging value ng taas ko? What's my gravimetric factor? Kung 2 to, Cl2 to, ta-times ko dito sa 2. Tama? Para ma-balance. So, our gravimetric factor is 2. But since wala naman, wala na akong ilalagay. So, next, gram ng AgCl from what? Barium chloride. Ibig sabihin, gusto kong i-convert itong, mali pala, barium chloride pala to. Tama. Meron akong barium chloride, gusto ko siyang i-convert sa AgCl. So, anong formula? Molar mass ng barium chloride. Kung ano nandito, ayun din yung nasa baba para mag-cancel sila, no? Molar mass ng, ko-convert ko siya sa into AgCl. Pansinin nyo, ito yung representation ng inambag ni sodium chloride, no? Nung nag-add ako ng AgNO3, ito yung inambag niya sa total mass na 0.4637 gram. Since mahirap siya isulat, no? Pwede mo siyang gawing equation. You can let heart na lang. Let heart para mabilis. Let heart tapos be equal to ito na lang yung sodium chloride grams, and let dollars to the grams of, para mabilis yung makita, barium chloride. Kasi X at Y na naman, nakakaumay na yung X at Y. Barium chloride. Di ba? Nakakaumay na yun. X and Y. So, okay, let's start. Our first equation, equation 1, would be heart plus dollars is equal to 0.2356. Diba? Ang daling tingnan. Diba pag mga star, no? Ang galing natin mag-solve sa Facebook, no? Pero kapag X at Y na, nahihirapan na tayo, no? Equation 2.
Ano, equation 2 na 10. Meron tayong heart. Heart times molar mass ng sodium chloride. What's the molar mass of the sodium chloride? Dapat alam nyo na yun. 58.44. Hindi ko nilalagay unit ha, kasi molar mass in molar mass naman to. Gram. Meron tayong 143.32 molar mass ng EgCl. Syempre, plus dollars, meron tayong molar mass ng barium chloride. What is the molar mass of the barium chloride? If you will search, you will have 208.23. Then, molar mass ng EgCl, ito rin naman yun, 143.32. This would be equal to 0.0.1. 0.4637. Pansin niyo yung concept? Ito, yung initial ko. Tama? Na meron lang akong sodium chloride, no? And barium chloride. However, no, nagdagdag ako ng AgNO3, na bago na yung mass ko. Na lumaki na. Kasi may inambag etong sodium chloride, combination ng sodium chloride at AgNO3, at yung combination ng barium chloride at AgNO3, which will be represented by this one. However, we need the grams of AgCl, no? Kasi yun yung precipitate na nabuo, at yun yung para ma-add ko sa total. No? Kasi dapat pare-pares unit yan para ma-add mo. Nagigets yung concept? Ngayon, paano mo siya isosolve? There is a shortcut in the calculator, no? So, sa calculator, gagawin nyo lang mode, then equation. Punta kayo sa... Actually, dapat itong ginagamit yung calculator kasi ito yung gagamitin sa board exam, no? Actually, hindi pa nga 570 ES ata. So, sila bumili ng mga, ewan ko lang, malay mo magbagong pa, no? Punta kayo sa 1. Ayan. Ito, kung anong coefficient, lagay mo dyan. 1. Coefficient dito. 1. Enter. Coefficient dyan. 1 din. Yung C, yung total. 0.2356. Now here, we have 143.32 divided by what? 58.44. Dito, meron akong may nakalimutan ako. Pansin niyo, ano yung nakalimutan ko sa tingin niyo? This is barium chloride 2, no? So, basically, I will multiply 2 here, no? Bakit? Kasi, para ma-balance, kasi diba 2 to? So, para maging balance yung chloride, yung common ion, lalagyan ko din ng 2 dito. Okay? So, dito ko lalagyan. So, I will multiply this to 2. 2 times 143.32. So, magiging 2 times 143.32 divided by 208.23. Tapos, ang lalagay ko doon ay 0.4637. May nakuha na ako. That's your answer. So, yung heart ko, which is also X, is 0.12955. Yung isa naman, dollars, ang nakuha kong value ay 0.1060 gram. Okay? So, yan. Makukuha na natin yung value. No? Pwede na nating ibalik to. No? Since heart, tanggalin na natin yan. Gawin na rin natin siyang sodium chloride. Gawin na natin siyang barium chloride. Kung babalikan natin yung kanina equation, we can substitute this now, no? To here. The mass of the total sample. Okay, so let's get it. Percent sodium chloride equals, anong mass na sample natin? Initial. This is 0.2356 gram. Over, ano yung nakuha natin gram dito? 0.12955 gram times 100. That's the answer. Ayan. 12955 divided by 0.2356. So answer times 100. 54.90. Mali. Mali ako ng pindot.
Tama pala. %. So, sa barium chloride, solve yun na lang. Ganun din naman yun. Mapapansin nyo, sa PowerPoint na binigay ko, may discrepancy, no? It's because hindi ko naman renound off to eh. Yung PowerPoint kasi renound off niya sa 0.1296, kaya iba yung naging sagot. Pero basically, ito yun. Kung gusto nyo mas maging accurate. To solve this one, syempre, itutotal nyo na lang. Kaya na mag-solve na. Okay? So, that's the shortcut, no? Dali-dali lang. Gagawa kayo lang kayo ng strategy. Tapos, kuha kayo ng equation. Yun na yun. Ulit. Diba? Ito lang yung binigay sa sample, no? Ito yung hinahanap. So, sulat nyo yung formula ng hinahanap. Tapos, tingnan nyo kung ano yung nawawala. Kung ano yung nawawala, doon nahanapin nyo na. So, that's all. Thank you. So that's the end of our first problem, no? And yun siya nag-explain siya. Okay, so sabi ko nga kanina, to solve this problem is... Tama na. Hindi ko pala siya naro-rotate. Rotate natin. Ito yung sa isang problem, no? Ano ba ito i-rotate? Rotate ko lang. Screen rotation. Hulaan nyo 90 or 180? 270. Nag-rotate na. Nag-rotate pa. Should write out. Oo, nag-rotate. Kala mo ha? Galing ko sa Mac. Mac yan eh. 273. Okay, let's go to next problem. If that's the approach using the calculator, no? But if you will use the what we call the algebraic method, kung magpapakamartir kayo, gagamitin niyo yun, no? Pwede kayong gumamit ng substitution rule or maybe basically kaya naging minus x yan kasi linipat to dito 0.4430 minus x, no? Non. Basically, ay, iba ata tong problem na naino ko. Na-screenshot ko. Kasi ang hinahanap dito %CL. Huwag nyo nang pansinin to. Hindi nang pansinin nyo. Kasi anto yung sagot dyan. Hindi pala yun ang sagot doon. Ito. Kung tinignan nyo yung handout nyo, no? Kita nyo doon yung sagot. Ito yan. Mali pala yung nakuha kong problem. Basically, ito yan. Ayan, 55.01. Na may discrepancy, no? Kasi ang nakuha natin ay 54 point something, no? Kung hindi ka magra-round off, yun ang makukuha mo. Tama ba? Yun ba yung nakuha ko kanina? Ayaw na mag-play. Yan yung laptop ko yung naghang na. Nakuha natin kanina, ayan. Ba yan? Mas ka nga dyan. Ano nakuha natin kanina? I lose so control. So, in shortcut, no? Dali-dali lang. Gagawa. Kanina ay basically baliktaran nyo na lang yung ulo nyo. 54.98 something, no? So, hindi na malayo. 55.01. Kasi renound off niya to eh. Okay, so yung pinakita ko kanina sa PowerPoint, never mind that. Okay, next problem. Ito medyo challenging tong problem na to, no? Guys, pag magsosolve kayo ng problem, no? You have to accumulate in your brain kung paano nyo a-attackin yung problem, no? By using the concept, no? For example, this is very tricky one, no? Why? Because a mixture containing FeCl3, no, and aluminum chloride weighs 5.95 gram. So ibig sabihin, meron tayo nito FeCl3. However, the chlorides are converted to the hydrous oxides. Ano ibig sabihin nun? No? And ignited to Fe2O3 and aluminum trioxide. The oxide mixture weighs 2.62 gram, no? Nung pagka-ignite.
calculate the percent Fe and percent aluminum in the original mixture. That is very different to the uh, previous problem uh, discussed a while ago. Why? Because here, maraming pinagdaanan itong FeCl3 and AlCl3. No? Yung chloride daw na-convert into hydrous oxide and ignited to Fe2 and Al2O3. No? It is very important that on every sentence of the problem, huwag kayong papadala sa mga dami ng words. No? You should be able to have an equation, no, depende sa tinatanong. Dito kayo palagi, ito yung boss nyo palagi, itong tinatanong, no? Itong tinatanong nyo kung ano yung formula dyan, kung ano yung hinahanap doon, doon nyo gagawin, no? However, since this is chloride, pansinin nyo na yung initial compound na FeCl3 ay naging Fe2O3. It's because that the chlorides are converted to the hydrous oxides. However, na-ignite pa siya, no? Naging Fe, nag-ignite pa siya. 'Pag nag-i-ignite, saan mo ka na-combine? Sa oxygen, no? Fe2O3. So, this problem is somewhat tedious, no? But padadaliin na lang natin, no? For in the problem, tinatawag natin na first sentence tells us that the FeCl3 and AlCl3 weighs 5.95 gram. Ang ilang minuto na to? 41 minutes na. Ang bilis na yun. Okay, weighs 5.95 grams. So, the first sentence itself tells us pa lang, no, na yung isang mixture natin contain FeCl3 and AlCl3. The difference is that on the first problem, sa sinolve natin kanina, yung mixture na sample, no, contains only, kanina, di ba? Only ng NaCl at BaCl, no? Containing sodium chloride and BaCl2 niya. Pag linagay sa problem na only, you should expect that the sum of the percentage of the initial compounds should be 100 or 1. No? However, since this mixture containing, sinabi niya lang na nagko-contain ako ng FeCl3 at AlCl3, there are other constituents dun sa mixture na yon. Kasi mixture yan eh. Ibig sabihin, meron pa yung ibang mga compound, no, na nag-contribute dun sa mass ng buong mixture. So don't be if you will get something that will not be totally equal to 1, don't be confused, no? Kasi basically kabahan kayo kung nakalagay ay only, no? Pero hindi siya yung percentage niya hindi nagtotal sa 1. Doon kayo kabahan, no? May mali doon sa ginagawa nyo. But if the problem did specify that this is limited to these two compound only, no, then expect na medyo maliit yung makukuha mo or expect na medyo malaki yung makukuha mo, pero hindi siya magtototal sa 100. So next is the chlorides are converted to the hydrous oxides. What would you do? Anong mangyayari kapag ito daw chloride? Ano may chloride dito? Ito lang din naman, no? Isipin nyo lang yan, Cl, converted to the hydrous oxides. No? Ano yung tinatawag nating hydrous oxides? O H- lang din naman yan. No? Or basically, linagyan natin ng hydrous oxides para ma-convert itong chloride, para ma-convert itong hydrous oxides, naglagay tayo ng ibang reagent. No? Ano mangyayari kapag na-convert ko itong chloride sa hydrous oxides? What would be left? I would be left by what we call the Fe and the Al, no? However, sabi ko nga kanina, this reaction, no, yung pag-add ko ng reagent, this can be what we call in equilibrium packet. There is a phenomenon, no? Lalim no? In normal gravimetry problems, kadalasan kapag ini-ignite mo, no, mahirap na ibalik yung inignite mo sa apoy na precipitate back to its original kasi natuyo na yung tubig eh, nawalan na. However, dito kasi nag-add lang ako, no? There is a tendency na itong Fe babalik dito sa FeCl3, or this is a tendency that this FeCl3 goes directly to the Fe, depende sa direction. But these two arrows would tell us that this is in equilibrium. Ang tawag doon, precipitation equilibria. Ngayon,
kung ganito yung lalabas na problem, tatandaan niyo lang kapag mga in-ignite, diretso one-headed arrow lang yon. Kapag itong mga ganitong nag-add, no, dinagdagan, there is a tendency that this will go to backward reaction, no? No? And siyempre kapag backward reaction, Fe, magiging ganyan. FeCl3. Ay, ang gulo. Or basically, FeCl3 to Fe. No? Pwede akong dito mag-start, pabalik doon. However, since nga sinasabi ng problem natin, no? Sinasabi ko lang yung possibility. But the problem tells us, no, that these chlorides are converted to the hydrous oxides, no? Ngayon, nung inignite daw, no? Naglagay ako ng oxygen dito. Si oxygen, nung nag-react kay ferrous, kay iron, naging iron 3 oxide. Si oxygen, nung ininit ko tong aluminum, inignite ko tong aluminum, because according to the problem, inignite ko, naging aluminum 3 oxide. No? Now, I have now a new compound that is not the same on the original, but the total of this one is 2.62 gram. So that is our strategy. No? You have to visualize the concept of the problem. Because if you will think, no, kung isosolve nyo to agad-agad, no, kunyari, pinost nyo yung video, sisolve nyo to, medyo mahirapan kayo kasi this is different from the other problems that you have solved normally, lalo sa problem drill nyo. Now, for the solution of the problem, dito yan. Tadan! Okay, so makinig lang kayo kay Lian. Okay, so sabi ko nga kanina, to solve this problem, if n is Al, then we the problem na siya, equation natin, %F, pahanap sa atin. So, na-calculate the percentage of the Fe, no? Ito yung main equation natin, %Fe, syempre yung mass ng Fe over mass ng sample. No, however, hindi naman tayo binigyan ng mass ng Fe, which is, ang binigay sa atin is formula weights lang, no? At yung total mass ng una. Nung una, ang ating total mass ay equal saan? So, 5.95 gram. At yung sumunod naman, ang total mass daw natin ay ilan? 2.62 gram. Tama. Now, if we want to solve the %Fe and %Al, tingnan natin mass na sample. Now, these are the ones na hanapin natin sa buong problem na to, no? However, since nga ito yung equation natin, we need to let this Fe as x, mass na Fe as x. So, let x be mass of Fe and let y is equal to mass ng Al. So, we need to convert, no, this mass of Fe into mass of Fe using the gravimetric factor, no? Sa unang equation, ito yung magiging unang nating equation. Sir, paano malalaman kung ano yung gagamitin nating equation? Basically, sa problem, meron kang binigay na sample, tapos may total yun. Tapos, after nun, yun yung equation to mo. Kung anong nangyari dun sa compound mo, nung may pinagdag na reagent, at kung ano nung pinagawa dun sa initial sample mo, kung saan may magkakaroon tayo ng bagong mass. But since inapuyan ko, nabawasan yung mass niya, naging 2.62 na lang, no? So, basically, gano'n. So, molar mass ng Fe, dito tayo molar mass ng FeCl3. Tama? So, anong common ion natin? Fe. So, wala tayong gravimetric factor. 1/1 lang yan. Plus mass ng mass of aluminum. So, kung ano yung nandito, siya din yung nasa baba. Then, smaller mass ng ano to? Cl3. Tama. Ito yung maigi. Check nyo kung nakakasunod kayo. Tama ba ga mga iho?
Sama naman. Equal siya sa 5.95 gram. So, meron na tayong transform. Pinagandang equation 1. Kasi, dito sa unang equation, wala tayong mahuhuta. Pinaganda yung equation 1. Mayroon tayong equation 1 na to. So, pwede natin isulat to as x na lang, no? Kuha ko ng kulay na ballpen. Ay, wala na pala. Sulat ko na lang bago. Kuha na lang ako. Wait lang. Pause ko. So, ayan. Magic. Nagkaroon ako ng bagong ballpen. Wow. TikTok pala to. So, this is x. And this is y. Okay. Tingnan natin. Then, equation 2. Substitute na natin. So, if we have x times molar mass ng Fe, yung molar mass ng Fe na binigay. What is the molar mass of the Fe in the problem? Can you take a look? So, yun. Ako pala yung nawawala. 55.85. So, hindi ko na ilalagay unit. Ganun din naman. And dito, pero sa exam, syempre, ilagay niyo unit, no? Papatay kayo dun. FeCl3, 162.21. Plus, syempre, our y. Multiply sa molar mass ng aluminum. 26.98. Molar mass ng AlCl3 is 133.34. Equal saan to? 5.95 gram. Now, next, equation 2. I-improve natin equation 2 kasi ito maganda na to eh. May corona na. Pagagandahin naman natin sa equation 2. So, for this to paganda, since ang hinahanap ulit natin ay Fe, itong si Fe, i-convert natin sa mass dapat na Fe2O3 para sumunod dito sa total, no? So, paano natin gagawin yon? What can we do? What can we do? My life has changed. Ano da? God knock knock. Who's there? God give me. God give me you. My life has changed. Ano daw? Wala na kasi yung kausap dito sa naman. Wala na nag-lockdown. Totoo lang. Kaya gusto kong dumaldal. Ito talaga yung purpose ko, dumaldal. Joke lang. Okay, next. Now, we are here na, no? Yung Fe, naging Fe2O3. So, basically, we will write as X ulit. No? Yung Fe. Times, equation 2 na to, napagagandahin na natin. Molar mass ng, anong yan natin? Fe. Sulat man rin dito. Molar mass na Al. Magiging molar mass dapat ng Fe2O3. Magiging molar mass dapat siya ng Al2O3. Ito, dito lang ako kumuha. Okay? Then, I will multiply to its gravimetric factor. What's the gravimetric factor? Since 2 to, kailangan 2 rin yung baba. So, para mabalance, 1 times 2. 2 times 2 ko to dito. Dito, since 2 tong nasa taas naman, tama ba? So, para mabalance, 1/2 din. Bakit 2 ulit? Kasi 2 nasa baba. Kailangan equal, diba? So, 2 yung times ko dito. So, pag iniwalay ko siya sa fraction 1/2, equal. Saan to equal? So, 2.62 grams. Okay, I will have an equation now. Ito na yung equation na gagamitin ko. So, if we solve that using ship salt, joke lang, mode 5.1. Our coefficient here, huwag niyong kakalimutan yung gravimetric factor. B, coefficient, ito, 33.34 divided by
26.90 equal siya sa 5.95. Ito naman, kalimutan yung equation. 1/2 is equal to also equal to 0.5 times anong molar mass ng Fe 2O3 na binigay. Tingnan nyo na lang. The molar mass of the Fe2O3 that is given on the problem is 159.69 divided by the molar mass of Fe, which is 55.85. For the B, we have 0.5 also, 1/2 lang din yun, times the molar mass of Al2O3, which is, ay, ano ba yan? So, tumitilaok na yung manok. Ewan ko ba. Umaga na kasi, 5:17. Pag umaga, matutulog pa lang ako. Dati, nung face-to-face pa, alam kong umaga na kapag si Chang Ami ay nagdadadata na sa umagang kay Ganta. Nabutan niyo pa yun, umagang kay Ganta. Ang tanda ko na pala. Wait lang, hinahanap ko yung mass. Uy, naghang yung laptop ko. Mga 1.26 diba? Equal 1.08. Tama. 0.081. So, our x, which is equal to 1.081 to 5. And our y, which is equal to, ba't makuha niya yan? Kasi kung hindi, see you next term. 0.568. Kung iba yung nakukuha nyo, siguro discrepancy lang. But basically, ganyan dapat lalabas, no? Gram. Ito ay Fe. Ito ay Al. Now, kung tinatanong sa atin, we go back to the main equation is mass of Fe. We can now substitute there to there. And makukuha tayong sagot na at our mass of the sample. Ito ba gagamitin natin? Hindi. Ano ba yung sample natin? Ito palagi yung initial. So, 1.08125 over mass ng sample, which is 5.95 gram. Tapos yung isa, makukuha nyo dyan sa got ay nasa 1.08125 divided by 18.1%. Yung isa naman, it's our 0.5684 over mass ng sample, which is 5.95. Baba lang to. Basically 9.55%. So kung mapapansin nyo, hindi siya total sa 100%. Why? Kasi sabi sa problem, no? It's a mixture containing FeCl3 and AlCl3. Yung sa kaninang problem kasi, ang sabi sa problem, di ba kanina sa unang problem, na ang kinukuha lang, saan na ba yun? Kanina di ba? Sodium chloride at barium chloride only in the sample. Ibig sabihin, pag pinag-total mo yung percent ito, dapat 100%. However, sa mixture, hindi naman sinabi sa problem na ito lang yung binibigay. Ngayon, kung may FeCl3 ka, may AlCl3 ka, ibig sabihin, hindi niya sinabing only eh. So, ibig sabihin, meron ka pang ibang constituent dito. Kaya yung huwag ka magtaka kung hindi 100% ang total nito. Kasi it's okay. Because sinabi lang naman sa problem na meron ka lang FeCl3 at AlCl3. No? Hindi niya sinabi na FeCl3 and AlCl3 only. Sinabi niya lang a mixture containing FeCl3 and AlCl3. So that's it. Ay, dito tayo sa thank you slide.
So, yun lang yun and good luck to your major assessments. I hope you get the concept, no, and have to solve the gravimetry. And thank you for listening, no. Good luck. Bye-bye. Huwag niyo pagkakalat to, ha. Secret lang. Thank you. Discard, syempre.